Kala ko na bukas. Kaya ko na kain. Ang magkamagalan, magkamagang tingnan. Ano? Ay, hindi. Malampot na ha. Ang magkamagang tingnan. Gaya niya. Dapat ito muna. Makapag ganito ka kaya doon, Kurt? Oo, mag-isto ko. Magbabara ko. Loner ka. May kasama ka ba yun? Pagbibidyo ko tayo na doon tayo dapat. Nalang kayo, baka hanggang unang linggo lang. Bakit? Wala na. Sabi ko lang. Sobrahan lang hindi mo kung talino. Oo, yun. Introvert kasi siya. Sabi ko na siya bang bahay. Ha? Malagwa ko. So? Gusto agad yung pangalawa? Of course. Gagawin ko lang nakawin ko. Baga ko eh. Takang-takang na ako. Angat yun. Tukol-tukol mo kasi tao. Kung luluto dito ay. Alam mo, hindi ko ang bilis yung 6 days off ko. Parang hindi mo natapos na yung isa. Agad. Kain na agad 6 days off mo. Maubos na order. Saan ka pumunta Okay lang, wala nang donate. Hindi, ngayon. Nagsisimula pa lang ako. Day 1. Ayun. Day 1. Sige na ako rin. Pa-duty ko lang kagabi ah. Donate mo yung kanin. Kagabi yung isa sa pinaka nakakapagod kong duty. Wait, natatakpan kami. Dito ka nalang. Ay, nakapagod lang yan. Muga-muga ah. Maga-maga. Singa. Natila. Nag-run sa'yo. Wait. Ano ba bukas? Friday. Ay, Thursday. So, wala si Kurt bukas. Puro ba ako? Dapat may despedida, Kurt. Wala pang Friday. Parang, Hindi Friday. Pwede ako. Ang gagawin natin sa Friday. Mama eh. Boy, dito mo lang kayo ah. Manay. Ha? Ilipat mo to. Ilipat mo nga. Ang gagawin sa Friday nga? Seryoso. Hindi ko alam, ano ba? Ito parang noodles ah. Hindi mo nga kasi niluto ng maayos. Ito ko sa maayos. Hindi siya luto. Tuto sa. Hilaw. Tuto sa. Diba inaano to? Hilaw. Tignan mo nga. Tignan mo nga. Tigas-tigas oh. Tignan mo nga yung plastic na. Sabi ko, Ano ba ito? Ano si Kenton? Hindi. Hindi, anong brand? Lucky? Lucky me. Lucky me. Lucky Mew. Hindi yung Lucky Me. Ikaw pa. Hindi pa. Lucky you. Wala. Thank you. Lucky Mew. Bakit? Oh, gusto agad yung pangatlo. Open, another. Tapos pa, maintindihin natin ganyan. Sarap. Salamat po sa libre ng ambak. No. Pera eh. Nambag ka. Gas. Mas mahal nga yun eh. Yung bang ko pag nandito. Hindi Ha? lang yun, tapos nandun. 1,000 kayong gas. 9,000 po. Paano kung kunyari ano? Paano kunyari binuli ka ganun? Paano magiging respond? May pa ka lang. Doon. Siya maliit na. Paano malalaki? So, tapos binuli ka. Paano ako binuli ka? Tapos mo lang. Pero iyak ka sa first day. Hindi ko alam. May chance. Medyo. Luluha ka din gano'n. Mumura-mura yung kalabot doon. Namatid ah. Hindi ba mali yung bawal pa? Mumura daw siya? Mumura siya lang ng first day. Sam. Si Drew, hindi yan vlog. TV show yun every Sunday. Aha. Aha ba? Oo. Aha, Ay! Drew. Ay! Drew. Biyahe ni Drew! Ayun. Iba yung ano ba yan? Yung dapat yung pangalan ng vlog mo, biyahe ni Paulo. Hindi mo lang ako madalas magbiyahe. Kasi ano? Kaya sana madalas ako magbiyahe. Tayo- Pero niloloko nila ako sa ospital kanina.
Tayong vlog. Ha? Tayong vlog mo, puro biyahe. Bagyo. Oo. Ito man makapasawa, puro bagyo man. Baka Friday, nandun na naman ako. Saan wag mo rin yung Manila kung paano? Sayang, Ito ito lang lang, Manila. Manila. Dapat sasama Na- ako. Kasama ako. Paano kayo Saan? vlog? Natatakot ako. Ano? Manila? Atin si Kurt. Pag-grab na, magpag-grab ko na. Thanks kay Papa. Totoo nga, ayoko na nga. Oo, papunta din Ayoko mo na nga na maghatid. Bata. Wala. Bakit? Wala lang. Masasad ako eh. Pas. Ayoko kasi naghahatid seryoso pati sa airport. Kaso, sa amin natin, yung parating trabaho. Uy, binatan. Ano ba yan? Parang nagugutom. Pwede naman konti-konti na. Kain ka lang. Kuya. Hindi naman kumakain ako. Kuya. Hindi ako kumakain ako. Pwede Nakataas naman ko lang. maliliit lang. Ano kaya lang kayo? Ay! Yung dalawang rice na ako kanina. Buka na rice. Ha? Nag-rice ako kanina eh. Walang diet. Kailangan mag-diet. Kevin. Sumawala daw Ano yung gawin ko sumawala. niya? Yung sawan. Sige lang. Ano na kayo dyan? Dapat yung mas malaking wrapper mo. Shopee na rin yun. O dapat may pang-roll pa. Pagdating sa plastic. Meron sa bayan sa Bainte. Mag-pa-roll. 50 pieces. Ha? Yung sa Dito, binili din lang ko. to, dito sa bilhin niya. Meron. Yung orange. Yellow. Na. Lumpia rubber. Ano? Mas mura. Mas mura ba? Siya to ron. Kayo na to? Sa akin yung maganda. Paras naman sila ako. Ito yung sa atin, no? Akin yata yung may laman eh. Sabi siya. Lagyan mo nga din card. Basta hindi ko ginagamit. Wala. Meron pa di ba? Parang may juice sa loob ng kwarto. Wala ito. Nung uminom kami last time, may sobrang juice. Time-lapse na, hindi maririnig. Hindi naman time-lapse yan. Okay. Bawas tayo ng ilaw. Hindi pala. Hindi. Hindi time-lapse. Hindi. Pwede mo pa oh. Apat. Ito pala maalat. Ito. Yung malat yung Ito. itlog. Seaweed. May yung dito pala tayo isang seaweed doon. Yung kulay, ano, yung isa. Tapos umpisa ng training niya part ano. 10 times 6th floor, ground floor. Kaya. Akita namin yung Lamera Towers. Oo. Sukot doon. Sokot doon. Sabi ko nga sana may multo yung dorm. Mara. May challenge. Mas. Tapos yung CR, kunyari, naihina si Kurt. Uy, doon dagutin to. Hindi yung hihina siya. Tapos solo pa niya yung room. Uy, da. Siyempre common CR, di ba? Yung CR mo yung pintuan lang na gano'n. Tapos nakikita yung ganito. Tapos kunyari tumatay ka. Tapos sisilat na gano'n. Ano na boses O kaya, habang naghuhugas ka, paglingon mo sa taas, may nakabigti, gano'n. Horror. Naisip ni Kurt yung sinabi ko sa Lunes. Yeah. Ano yan? Hindi siya makakatulog, promise. Makatulog ako. Anda, makatulog ka, siyempre, parang Pagod ka. naninibago ako. Hindi. Ay, may training pala siya ng 1 to 5 eh. Oo, kasi ano yun, masyado. Nakakatulog ako doon. Ang daya, sabi ko kasi. 17 eh. Dapat. Ay, 16. Ay, 17 pala. Sunday lunes na yun, kayo. Uwi na kasi ako ng gabi. Hatid ka na namin ng 17. Bawal nga. Pwede. Bawal. Bakit bawal? Bawal. Bawal pa daw sabi nung captain. Bakit? Sa 18 po daw bubuksan yung dorm. Sorry. Sino nag-ayos ang kami ng bukas? Peter. Peter. Peter Nicer. Babalik. Sana all. Kasamang best friend. Araw-araw ko nga kayo kasama dito. Hindi ah. Araw lang pala. Araw-araw di araw lang man. Minsan lang.
Sabi ko duty ako. Tungkol kasi pumapag-ibig nga eh. May love letter ko na. Hindi ka pwede dito. Hindi ko naman ito kayo madami. Madami na. Marami. Madami. Kaibigan. Madami. Wala. Kulang mo kami. Ang kalat ni labi ko eh. Naksanak na. Mamamaya ko, 1 month ka pa lang doon. Bakit? Nakabuntis ka na. Uy! Mariyan sa kahit ng bar. Uuwi siya, may baby na. Wala akong kat. Hindi siya nag-volleyball doon. Diba? Mamaya, hindi ka na Kaya mag-aaral hindi siya kakanto. tapos kasi nga, may trabaho na siya. Yun nga sabi ko. Sabi niya, Wala yun yan. yung mahirap sa Manila. Baka mamaya, hindi ka na mag-aaral kakanto. Siyempre ng Diyos. Mais pa. Yan. Ano ba?